Bye bye. Bye bye. Bye bye. Miss na naman to. Hindi ka oh. Ready ka naman viewers. Taka na doon. Ayaw pa. Light sabon lang yan. Light sabon. Sabon na ito diba? Kailangan na rin ng murang sabon para mag-automatic. Yung na light. Uy, napakagot naman ang baby ko. Uy, yan. Bagong ligo lang yan. Light, yung kuko mo ba? Kamusta? Nakakaano yung kuko niya guys. Yung beses na ako nakakayod na to. Kakas-kasan na ako ng kuko ni Light. Hirap kasi ng gupitan guys. Makulit. Nalikot siya. Masagad ko eh. Masagad ko eh. Tinatalag mo ba mamaya eh. Talaga oh. Cute naman ang baby. Mahaba ng buhok niya. Nilaway pa. Dinilaan. Ito. Tama ka ba sa amin lumibot? May deliver kami ng order. Light, dali ka dito. Kaya mo na ba mag-live? Talaga oh. Kaya mo ba? Kaya ka pa sa viewers? Wala ka pang viewers oh. Uy, ay, nagpapakita ng gilas oh. Ganyan siya guys. Uy, nagpapakita oh. Nahiga na. Light, saka pupunta. Tayo natin si ate yun. May darating na yun. Tayo mo si ate Yumi ha. Sabihin mo sa akin pag andyan na na. Tabi pa sa akin guys. Darating si ate Yumi mo. Tingnan natin kung meron siya na karapat. Wala naman guys. Ano siyang karapats. Ito guys. Nambing niya guys. Ako sa inyo mag-alaga natin kayo ng ganito. Sweet yan eh. Sweet shoe. Bait yan guys. Wala pagod nyo. Problema kayo, kakausapin nyo lang eh. Wala na problema nyo guys. Saan ka pupunta? Tago na. Guys, babay ka na daw. Pahinga na daw siya guys. Bye po. Bye. Bye bye. Light. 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 Shh. Light. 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 Kit. Bye guys. See you next vlog. Light, magpakita ka naman din eh. Magpa-smile ka. Yan, siguro si ate Yumi niya. Naramdaman na niya. Tumayo na eh. Yan na nga siguro. Tingnan siguro ate Yumi niya. Narinig niya. Ayan, nakabang.
Darating na siguro. Ayun, ayun. Ayun, nakaabang na siya sa pinto. Tingnan natin kung malakas yung pang ano ng mga dog eh. Tumabi siya sa akin, nandiyan na siya. Ayan na nga! Ayan na si Ate Yumi! Ayan na, galing kay school. Kaya pala, alam ko, darating na siya. Bakit ako?